Hi guys! Welcome to Judy's Travel and Adventures. At sa video na ito, gusto ko ipakita sa inyo kung paano ako nakarating dito sa Carensberg Station at sa Alpsloch Goreges. At ito ay isang likas ng bangin dito sa bayan ng Dornbirn sa Austria. So guys, dito ngayon tayo sa loob ng cable car ng Carensberg Station at ito ay mabilis at hindi ito lalagpas ng 5 minutos. Dito na tayo sa taas. At pagdating mo dito sa taas, meron ditong magandang restaurant at ito ay nagtaas ng 976 meter high po at dito sa taas makikita mo yung view platform at makikita mo yung fabulous view of Lake of Constance at saka ang Rhine Valley ng Dornbirn po. Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Also nicht weiße Mädchen. Ja? Lace Das sind Mädchen. Ah, Mädchen, die ist auch. Melissa lemon balm. Mula sa Carensberg Station, narating namin ng 2 oras at kalahati ang Tauffinsee po at sa dulo ng sinang ito ay dito matagpuan ang bangin ng Alpsloch po. Carry us away. Let the summer, baby, to a place where the sun always shines. So to summer lovers, just before you know it, the summer has gone. Halfway into life. So guys, dito na ako sa Alpsloch at excited na ako na makita ito at galing kami doon sa taas sa Carensberg Station at lumakad kami ng 2 oras at kalahati at ngayon dito sa Alpsloch. Ang Rappen at Alpsloch ay isang bangil kabilang sa pinakamalaking bangil sa gitna ng Europa. Halfway into life, you think. How could any man alive not fall? Let the forces of love take their course. So, medyo maraming nagtutulo ng mga tubig guys. So, kung nakita nyo, medyo delikado pa dun sa kabila.
dito napakaganda ng way guys, at sa kabila meron doon na parang ganito din, ang pangalan ay Rappen Alpsloch. Tapos maraming mga bato na nalaglag, kaya sinarado nila at hindi pwede makadaan doon, kaya dito kami nakarating. At happy din ako kasi maganda talaga yung ano dito, yung mga way, at saka napaka-amazing ng nature dito guys. At kapag nakita nyo, God's nature talaga, at talagang maganda yung nature nila, at kung nakita nyo, napakalinis, at I'm so happy na nandito ako. At kung makapunta kayo dito, hindi nyo kailangan yung first na mag-hiking kasi yung way maganda. So medyo konting ingat lang kasi madulas. Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa. Ito guys, nag-picnic kami dito sa Alpsloch at maganda yung panahon ngayon. At yan ang aming pagkain, yung bangus, may kanin, at saka may sausawan din kami, at saka tomato. At sige na, tara na, kakain na tayo. Samahan nyo kami guys. Sarap ng tubig, malamig at matamis-tamis siya. At ang tubig nanggaling dito sa taas, kaya malinis siya. So guys, maraming wild na strawberry dito. So sweet. Ang tamis.
Sarap. At hanggang dito na lang guys ang aking video at sana nagustuhan nyo ito at kung nagustuhan nyo at kung bago kayo sa channel ko, paki-subscribe na lang ng channel ko guys at paki-share na rin at paki-hit na rin ng bell icon para ma-notify kayo pag may bago akong video at maraming salamat po. Thank you for watching. God bless.